Nakabastagan nyo. Sige, sumulong kayo. Tara, yung dito. Pagpagalalam. Basta kayo. Ha? Kanina po. Alarm na. Oh, ako. Ba, alin ang itong bato na to? Bakit wala yung bato sa camera? Alis ka agad. Nalagdag mo? Nalagdag yung mukha mo? Ano ba? Wala ka sa babino mo. Ada
kami nga niya klase ka na.
Malalam yan. Malalam yun. Ayan, balik na ako. Oh, balik natin. Dad! Ako yan. Nalubog na ako. Nalubog na ako. So, akala rin ang bato kayo, no? Doon na talangin. Yan. Buwa. Baba niya. Matagal na. Nagul na rin. Bayan mo. Tamuilan sa ako yan, oh. Alam na. Ayan na yan, diba? Delikado na rin eh. No. Kenny. Ano na, pero Kenny na. Wala nang mga bato. Wala akong pinanong yun. Wala nang mga bato. Yan ba rin floating? Ba, magdino tayo! Mandilo na ko. Ha? Siya ha? Nagpang narayin ako kami. Marim lo, maret. Sinaman ka na na ako. Ang iniin ako kami. Ganyan ako makakagtali kayo. Nay! Hindi ko matunay ka. Matungaran dito. Ay! Ito, suwong marga po talaga. Ay! Ay, naintindihan mo? Hi, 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 hi. Tagal ko? Wala nang iwari. Wala nang iwari. Hindi ako makakas. Diba yung Kaya kami bibigyan. Tawag. Basta ka! Hoy, tara, magsa ka. Magkaya ka. Huwag kang kawin. Tara. Ano? Nakakaroon ka. Mga biyari niya. Yan ang gusto mangyari niya. Ay! Dala mo ko niya na ang birato niya.
Para sa akong bagay ka mag-isip. Balik sa mga. Okay, ano na? Kita na kalabang na talaga. Wala na problema. Dami yan, pre. Wala agad. Tingin mo sa akin yan. Hindi ko makikita lang sa akin. Oh! Kumasilip ka dito. Tatapo mo tayo, hindi lang ako pagsawa. Ang talaga kebat nito. Kita, banda keto. Dalawa ang kebat sa akin. Nagkabang na mga kebat. Dami, pre, ha? Marami na to? Pangal naman.
Hindi mo pa rin naglalaro ka. Ano yung tumawag mo ka? Ano mo kinapa? Noyak niya.